Barangay Love Stories. Magandang araw po, ako po si Ciara Papadudut mula sa Taguig. 30 years old na po ako dalaga at 5 years nang nagtatrabaho sa isang BPO industry. Wala po talaga akong planong maging call center agent nung una, pero sa buhay na ito na po siguro ako dinala ng destiny ko. Kahit na hindi naman po ito ang landas na gusto kong ipursu, ay masaya po ako dahil sa trabaho kong ito ay meron naman na po akong maayos-ayos na buhay. Pangarap ko po talagang maging engineer. Actually, nakapagtapos po ako bilang civil engineer, pero hindi po napursu ang pangarap kong ito due to personal reasons na hindi ko na lamang po babanggitin. Sa ngayon ay sapat po ang income ko para sa mga gastusin. Nababudget ko rin po ito base sa mga wants and needs ko. Nakakapasyal po ako sa mga lugar na gusto kong puntahan at sa parehong pagkakataon ay nakapagbibigay din ako ng pera sa mga magulang ko na nakatira sa probinsya. Ang sagot lang naman po kasi sa pagkakaroon ng stable na buhay ay dapat marunong tayong mag-ipon at yun po ang palagi kong ginagawa. Pagdating naman po sa usaping love life, nagkaroon po ako ng boyfriend for 5 years. Tawagin na lang po natin siya sa pangalang Allen, na manager sa isang sikat na fast food chain dito sa Pilipinas. Nagkakilala kami sa isang dating app kung saan ang aksidente kong pag-swipe right sa picture niya ay nauwi sa isang romantic relationship. Ka ba talaga? Parang hindi naman ah. Ang ganda naman ng bungad mo. Pwedeng good morning muna kasi first time lang natin magkikita. Ay, sorry. Good morning. So hindi ba ako mukhang 5'9"? Parang hindi. Well, tama ka naman. 5'9" ako sa app. Pero sa totoong buhay mga around 5'7" ako. And a half. 5'7" and a half. May half talaga? Oo, importante yun. So parang inaamin mo na fake yung nasa profile mo, ganon. Kasi nagsinungaling ka sa height mo eh. Huwag mo sabihing hindi ka rin 25. 25 years old ako. Yun, totoo yun. And technically, hindi ako nagsinungaling kasi tinan mo to. Matataas ang mga suot kong sapatos. Kaya kahit i-measure mo ang height ko ngayon, 5'9" ang lalabas. Hindi ka naman palagi nakasapatos eh. Bakit? Big deal ba sa'yo ang height ng lalaki? Hindi naman, pero syempre, mas romantic pa rin kung mas matangkad yung guy, di ba? Mas matangkad pa rin naman ako sa'yo ah. Di ba 5 flat ka? Huy, hindi ako 5 flat ha. Excuse me, 5'2" kaya ako. Maliit pa rin yun. May problema ka sa maliliit? Wala naman. Cute nga eh. Wala naman pala eh. Teka, ba't ba napunta tayo sa height? Ikaw nagsimula eh. Ano ba maganda? How about family? Family? Ako, may sariling pamilya na ang father ko, tapos yung mother ko naman, tindera sa probinsya. Saan ang province mo? Pangasinan. I see. Ilan kayo magkakapatid? 5 kami magkakapatid, pangalawa ko. Talaga? Pareho pala tayo. Pangalawa rin ako eh, pero 3 lang kami. Wala na kaming parents, tapos may kanya-kanya na rin kaming buhay na magkakapatid. Hindi na kayo magkakasama? Hindi na eh. Naiwan yung panganay sa dati naming bahay. Siya na nakatira doon ngayon kasamang family niya. Yung bunso naman, nagtatrabaho ngayon sa South Korea, factory worker. Eh ikaw? Solo na rin. As early as 18 years old kasi, ako na bumubuhay sa sarili ko. Simula nung parehong mawala parents namin, kanya-kanyang sikap na kami magkakapatid para pag-aralin at buhayin ang sarili namin. Kailan mo huling nakita mga kapatid mo? Matagal na, hindi ko na maalala eh. Hindi ba kayo close? Sabihin na lang natin na wala masyadong intimacy sa aming magkakapatid. Pero sa pagkakaalam ko, nagkakausap pa yung ate ko tsaka yung bunso. Bakit naman ganon? Kayong 3 na nga lang ang natitira, hiwa-hiwalay pa kayo. Nung bata kasi ako, medyo neglected ako.
Alam mo na, middle child. Favorite nila mama at papa yung pangatlo kasi nga bunso. Palaging spoiled, palaging pinapaboran. Yung panganay naman, suportado sa lahat ng bagay. Kasi siya yung inaasahang maging provider pagdating ng panahon. Ako? Wala lang. Parang nandyan lang para makompleto yung pamilya. Ang lungkot naman ng ganun. Kaya nga nung lumaki ako, natuto na akong wag dumepende sa ibang tao. Parang bumababa kasi yung self-worth ko nung ma-realize ko na di pala ako nabibigyan ng sapat na atensyon ng pamilya ko. Masakit pala yun. Hayaan mo. Pagdating sa akin, never mong mararanasan ng ganong bagay. We, totoo ba yan? Oh, promise! Papadudod for 6 months ay nag-date kami ni Allen bago kami naging official couple. Aminado naman ako na noong unay, hindi po ako physically attracted sa kanya. Pero sa pagtagal ng pagsasama naming dalawa, ay unti-unting nagbago ang pagtingin ko sa kanya noong nakilala ko na ang totoong Allen. Nagtatrabaho pa po ako noon bilang barista sa isang well-known na coffee shop. After 1 year ay nag-decide kami ni Allen na magsama na sa isang apartment. Naghanap kami ng matutuluyan sa Makati at doon ay nag-live-in kaming dalawa. Papadudot mas lalo pang lumalim pa ang relasyon naming dalawa ni Allen simula noong nagsama kami sa isang bubong. Daigo pa ang nasa cloud 9 noon dahil para akong nakabingwit ng isda sa dagat na kompleto industry ay doon na po nagsimulang lumaylay ang relasyon naming dalawa ni Allen. Aminado naman po akong marami akong naging pagkukulang pero dahil naman ito sa pagiging busy ko sa trabaho. Hindi po madali ang nilipatan kong trabaho. Bukod sa nakakapagod na night shift ay dumagdag pa ang pagiging stressful at toxic ng working environment ko. Kaya ang dating solid at almost perfect na relasyon namin ay unti-unting lumabo sa loob lamang ng 2. Oh, mahal. Hindi ka pa pumapasok? Anong oras na? Malilate ka na. Nagpaalam ako sa work ngayon na hindi ako papasok. Talaga? Bakit naman? Masama bang pakiramdam mo? Or may lakad ka? Anniversary natin ngayon, di ba? Nakalimutan mo na naman ba? Oh my gosh! Anong date na ba ngayon? 29 na ba? Hala mahal, sorry. Alam mo namang iba na ang body clock ko ngayon, di ba? Minsan nalilito na talaga ako sa mga dates, lalo na night shift ako. Okay lang. At least ngayon alam mo na. Last year ganito rin tayo eh. Kaya hindi na ako nag-expect. Sorry na. Galit ka ba? Magpahinga ka na. Lalabas tayo mamayang gabi. Nagpa-reserve ako sa favorite resto natin. Off mo naman mamaya, di ba? Oo! Wala akong pasok mamaya. Promise babawi ako sa'yo tonight. Tsaka nag-book nga pala ako ng hotel sa Tagaytay. Doon tayo magse-celebrate bukas. Bukas? Hala! Bakit ngayon mo lang sinabi? Bakit? May problema ba? May team building kasi kami bukas sa Rizal. 2 araw yun. Hindi ko ba nasabi sa'yo? Seryoso? Mahal naman. Akala ko nasabi ko sa'yo eh. Yun na nga lang yung araw na magkakasama tayo. Tapos ilalaan mo pa yung time na yun sa trabaho? Sorry. Hindi ko naman alam na may plan ka palang lumabas eh. Sabihin mo nga, mahal mo pa ba ako? O mas mahal mo ng trabaho mo? Mahal kita. Siyempre mahal kita, Allen. Pero work to eh. Para sa future naman nating dalawa to. Anong future? May future pa ba tayo? Kasi pakiramdam ko wala na eh. Twice a week na nga lang tayo kung magkita. Gigising ako mag-isa. Papasok ako sa trabaho na wala ka kasi nga patapos ka pa lang sa trabaho mo. Uuwi ako na wala ka kasi papunta ka na sa trabaho. Daig pa natin ang LDR eh. Pero iniintindi ko yun kasi trabaho yan. Pero itong ganito, ito na nga lang yung araw na pwede tayo magsama eh. Ipagdadamot mo pa sa akin? Mahal, hindi naman sa ganun. Nawala lang talaga sa isip ko. Sorry talaga. Nakatira nga tayo sa iisang bahay pero hindi naman tayo nagkakasama. Ano bang silbi na nag-live-in tayo? Promise ko sa'yo, pagkatapos ng lahat ng to, babawi ako sa'yo. Babawi ako pagkatapos ng team building namin. Effort lang naman na gusto kong makita sa'yo eh.
Oh, nag-e-effort naman ako ah. Nasaan? Nasaan yung effort na sinasabi mo kasi hindi ko makita? Hindi ko maramdaman eh. Nagkaroon lang tayo ng miscommunication, okay? Huwag na nating palakihin to. Hindi miscommunication na nangyari. Nawala lang talaga sa isip mo na may boyfriend ka pa pala. Anniversary natin, malilimutan mo? Bare minimum na nga lang yun eh. Hindi na ba acceptable ang makalimot ngayon? Mahal, pagod na ako sa trabaho ko. Sobrang stress na ako kaya sorry kung nakalimot ako. Sorry kung nawala sa isip ko kung anong araw ngayon. Masama ba kung mag-expect ako sa'yo? Kahit i-reciprocate mo lang yung efforts ko. Yun lang naman ang hinihingi ko eh. Oh my gosh, mahal. Please naman, wag ngayon. Sobrang drained na ako ngayong araw. Wag naman tayo mag-away ngayon. Okay, pagod ka sa trabaho. Trabaho na naman. I understand. Ako naman lagi umiintindi eh. Lagi na lang. Mahal. Nakakapagod din minsan. Lalo na kung mag-isa ka lang nagbubuhat sa relasyon. Alam mo minsan, naiisip ko nga eh. Paano kung sumuko na lang ako? Huwag ka naman magsalita ng ganyan. Magpahinga ka na. May niluto ako dyan na breakfast. Kumain ka bago ka matulog. Saan ka pupunta? Magpapahangin lang. Mahal, sandali lang. Pag-usapan natin to ng maayos. Natatandaan mo ba yung promise mo sa akin dati? Na hindi ka gagaya sa mga magulang ko? Na hindi mo ipaparamdam na neglected ako? 2 years mo nang pinaparamdam sa akin yon, Ciara. Papadudot kinagabihan ay sobrang tahimik ng naging dinner date namin ni Allen. Gusto kong i-explain sa kanyang side ko pero alam kong kahit na anong sabihin ko ay lalala lang ang sitwasyon. Kaya wala akong ibang ginawa buong gabi kundi ang humingi ng tawad. Tama siya na unti-unti ko na siyang napapabayaan dahil sa work ko at hindi ko ikinakaila ang pagkukulang kong yon. Hindi rin po natuloy ang Tagaytay trip namin at kinailangan ko talagang sumama sa team building namin noon dahil kung hindi ay malilintikan ako sa boss ko. Pagkabalik ko sa apartment after 2 days ng aming team building ay hindi ko na po nadatnan doon si Allen. Wala na lahat ng mga gamit nito maliban sa isang note kung saan ay nakasulat ang mga salitang suko na ako. Ni hindi man lang siya nag-message sa akin para man lang ma-save ko ang relationship namin. Papadudod sinubukan ko siyang kontakin pero hindi na niya noon binabasa ang mga messages ko. Hindi rin siya sumasagot sa mga tawag ko. Pinuntahan ko siya sa dati niyang tinitirhan pero hindi na siya bumalik sa lugar na yon. Kinausap ko rin ang mga kaibigan niya pero tikom naman ang mga bibig nila. Gusto ko talagang isalbang relasyon naming dalawa noon pero hindi ko ito magagawa kung ayaw akong tulungan ni Allen. Sa huli ay tinanggap ko na lamang na wala na. Tapos na ang 5 taong relasyon namin, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ilang buwan din akong hindi nakapag-focus sa trabaho. Tahimik lang ako noon sa work at hindi nila ako makausap ng maayos at hindi rin ako sumasali sa mga gimmick ng mga katrabaho ko. Ginamit ko na rin noon ang sick leave ko para lamang magkulong sa apartment. Mabuti na lamang at marami akong kaibigan na handang sumuporta sa akin noon. Maliban sa kanila ay naging kaagapay ko rin po ang alak. Ito lang kasi ang tanging bagay na nakapagpapamanhid sa nararamdaman ko ng panahon na yon. Palagi ako noong tumatambay sa mga bar at club, Papadudot, kasama ang mga kaibigan ko para lamang maibsan ang sugatang kong puso. At sa pamamalagi ko sa mga lugar na yon ay isang tao po ang nakilala ko. Si Nick. Day off ko noon, Papadudot, sakto ring maulan ang panahon, perfect time para mag-senti at balikan ang nakaraan. Pero dahil pinipilit ko noong mag-move on mula kay Allen ay naisipan kong uminom sa labas. Inaya ko ang mga kaibigan ko pero dahil maulan ay walang gustong sumama sa akin. No choice ako kundi ang gumalang mag-isa.
Sa isang bar na never ko pang nasubukan, ako nagpunta, Papa Dudut. Ayaw ko nang bumalik sa favorite bar namin ni Allen dahil alam kong masasakit na alaala lamang ang ipaparamdam nito sa akin. Dahil nga maulan ay walang masyadong tao sa bar. Maganda naman ang ambience ng lugar, chill lang, at ang nakakatuwa ay hindi kamahalan ng presyo ng mga alak. Madami ring bouncers kaya hindi nakakatakot ang mag-isa. Umupo ako sa sulok at doon magsimulang uminom, Papa Dudut. Pagkatapos ko sa pang-apat na shot ng tequila ay doon na po ako nilapitan ni Nick. Hi, miss. Sorry to bother you, but can I ask you something? Yes? May maitutulong ba ako? Are you alone by any chance? No. May mga kasama ako. Inaantay ko lang sila. Oh, I see. Pwede ba kitang samahan habang hinihintay mo sila? Sorry pero mas prefer ko magantay na mag-isa. Ah, ganun ba? I'm Nick, by the way. Nicholas, pero tawagin mo na lang ako Nick. Hi Nick. Katulad ng sinabi ko, I prefer to be alone. Okay, I get what you mean. Naghahanap lang kasi ako ng makakausap. Wala kasi akong kasama eh. Sorry. No problem. Anyway, nice to meet you. Balik na ako dun sa boring kong table. Ba't ka mag-isa? Ha? I'm sorry? Sabi ko bakit ka mag-isa? Is that an invitation? Pwede na ba akong makiupo and join you? Nagtatanong lang ako. Okay, gets. Broken tayo ngayon eh. I see. Eh ikaw, bakit ka mag-isa? Hindi nga ako mag-isa. Papunta na rito yung mga friends ko. Talaga ba? Kahit 30 minutes na silang late? I mean, hindi ako stalker or anything ah. Sabay kasi tayong pumasok kanina. Kaya napansin ko lang. Medyo stalker vibes nga yun actually. Promise, hindi ako masamang tao. Wala namang masamang tao nga amin na masama sila eh. At teka, sandali. Oh, eto. ID ko yan. Full name, address, age, nationality, marital status. Wala naman sigurong masamang tao ang magbibigay ng full details nila, no? Okay, fine. Okay. Tago ko muna tong ID ko. So, pwede na ba ako maupo? Sige. Para naman may kausap na rin ako. Thanks. So, tama ako. Wala kang ang hinihintay na friends. Wala eh. Wala may gustong sumama sa akin. Same as you, gusto ko lang din uminom ngayon. Gusto ko magpaantok. May insomnia ka ba? Hirap ka makatulog? Wala akong insomnia. Hindi rin naman ako hirap makatulog. Gusto ko lang makalimot kahit sandali. Makalimot naman saan? Well, if you don't mind. Makalimot sa ex ko. Ooh! Pareho pala tayo. Pareho tayong broken-hearted. Kailan ka pa broken? 3 weeks ago. After ko mag-propose sa kanya, iniwan niya ako. Oh my gosh, I'm sorry. Ano raw ang reason niya? Hindi pa raw siya ready eh. Pero it turns out, may iba na pala siyang gusto. Sakit naman nun. Sana hindi na lang niya tinanggap yung proposal mo. Pinaasa ka pa. Well, to cut all the BS short, sabi niya, ang kanyang explanation sa akin kung bakit niya ginawa yon ayaw niya raw ako mapahiya. Eh ikaw, anong nangyari sa inyo ng ex mo? Ghosted. Sinukuan niya ako. Masyado raw akong workaholic eh. Yun lang? May mas malalim pang rason behind that pero sa amin na lang yun. What are the odds, no? Na nagkita yung dalawang broken? Naku, wag mo akong simulan dyan. Hindi ako mahuhulog sa mga ganyang banat. What? Banat? Hindi! No. Hindi ganon. Walang ganon. Hindi ako pumipick up line. Sincere yung pagkakasabi ko noon. Walang halong diga. Mabuti na yung clear. Hindi pa rin naman ako ready para sa relationships eh. Ako rin. So, anong pangalan mo? Pwede ko na bang malaman? Ciara. Hello, Ciara. Nice to meet you.
that ay hiningi ni Nick ang social media ko, Papa Dudut. Masaya naman ang naging pag-uusap namin kaya nagtiwala ko sa kanya at ibinigay ko ang Facebook account ko. Pero lumipas ang 1 linggo ay wala akong natanggap na friend request mula sa kanya. Hinayaan ko na lamang siya at nagpatuloy ako sa buhay ko. Wala pa rin nagbago, para kong zombie nagigising, magpapakapagod sa trabaho para pagka-uwi ay matutulog na lamang ang gagawin ko. Paulit-ulit na ganon ang ginawa ko habang pilit kong tinatakasan ang mga alaala namin ni Allen. Hanggang sa isang araw ay isang Nick ang nag-friend request sa akin sa Facebook. Aaminin ko na nakaramdam ako ng kaunting tuwa nang makita ko ang pangalan ni Nick na biglang nag-pop up sa notification ko. Agad ko siyang inaccept at doon na po kami nagsimulang kilalanin ang isa't isa. In-entertain ko po si Nick sa buhay ko sa pagbabaka sakaling mapukaw nito ang atensyon ko mula sa ex ko. At nangyari naman yon, Papa Dudut. Kahit papaano ay nabaling sa ibang tao ang isip ko. Mabilis po kaming nagkagaanan ng loob ni Nick. Hindi ko inaasahan ang kulit niya, ibang level ang humor nito na siyang tanging nakapagbibigay sa akin ng ngiti sa kabila ng pagdadalamhati ng puso ko. Accountant po si Nick na nagtatrabaho sa isang bangko. Panganay sa 4 na magkakapatid at mula sa medyo may kayang pamilya. Pagkatapos ng 3 linggo simula noong huli kaming nagkita ay in-invite niya akong makipag-meet up sa labas para sa isang proper date. Wow! Nag-glow up ka ba in just 3 weeks? Nice! Hay nako Nick ha, wag mo akong simulan. Bubulahin mo na naman ako eh. Alam ko mabulaklak yung bunganga mo. Hindi nga, seryoso ako. You look prettier kesa nung una kitang nakita. Sinasabi mo ba na pangit ako nun? Hindi ka pangit, ano ka ba? Iba lang kasi yung setting sa bar. Madilim kasi ron. Eh dito sa cafe, nakikita kita ng maayos. Dami mong alam. So, kumusta naman? Still broken? Ay, well, yeah. Ang hirap ipunin lahat ng piraso ng pusong nabasag eh. Relate. I know, really, hindi ko rin alam eh. Ako rin naman, hindi pa nakaka-move on until now. See? Pareho lang tayo. At least ako may ginagawa para mawala kahit papano yung sakit na nararamdaman ko. Alam mo, may proposal ako sa'yo. Proposal? Tungkol saan? Well, kailangan mo ng someone para mag-heal. Kailangan ko rin ng someone to do the same. Let's be each other someone. Nahihibang ka na ba? Weird lang pakinggan tong proposal ko sa umpisa. Pero the good thing about this is, it doesn't matter kung hindi natin mahal ang isa't isa. What you need to do is gamitin mo ang presence ko para makapag-move on ka. And ako naman, gagamitin ko yung company mo para makapag-move on din ako. Sounds like a good plan, right? In short, maggagamitan tayo. Parang ganun na nga. Alam mo ba kung bakit natagalan ako bago kita i-add sa Facebook? Bakit nga ba? Days after nating mag-meet sa bar, plano ko nang mag-self-destruct. Sobrang broken ako to the point na gusto ko nang umalis sa mundong to. Ang hirap lang tanggapin na after mong ibigay ang lahat sa isang tao, bigla ka na lang niyang iiwan para sa ibang lalaki. And then, nakilala kita. Naalala ko kung gaano ako kasaya habang kausap ka. Kung papanong nawala yung sakit na nararamdaman ko kahit panandalian lang. So, doon ko na-realize na kailangan kita. Kailangan ko ng isang taong sasalo sa akin while I'm at my lowest. So, para sa sarili mo lang pala tong offer mo sa akin. Paano ka makakasigurong makaka-move on din ako kapag ginawa kitang rebound? Well, for starters, nakipag-meet ka sa akin ngayon dito, di ba? Kailangan mo ng distraction kaya ka nakikipag-usap sa akin ngayon. Alam ko na kailangan mo rin ng taong makakausap and I'm offering myself to you. Ang weird! Sobrang weird! Hindi ko alam. Naguguluhan pa ako. Tulad nga na sabi ko, weird lang to pakinggan sa umpisa. Pero pag-isipan mo, Ciara, wala naman siguro mawawala kapag nag-try tayo, di ba?
I mean, hindi ka naman siguro may in love sa akin, di ba? No way! Oh, there you go. Then, wala tayong magiging problema kung ganun. Ako rin naman eh. Hindi ko nakikita ang sarili ko na mafo-fall sa'yo. So what do you think? Sige, pag-iisipan ko. Aaminin ko, Papa Dudut, na tempting ang naging offer sa akin ni Nick. Oo, tama siya na for a while ay nakakalimot ako sa pinagdadaanan ko habang kausap ko siya. Feeling ko ay nasa safe space ako tuwing kasama ko siya. Gusto kong tanggapin ang offer niya pero nag-aalangan ako sa maaaring maging impact nito sa buhay ko. Maaaring ang sa tulong ni Nick ay makapag-move on ako mula kay Allen. Pero natatakot ako na baka dahil dito ay masanay ako na lagi kong kasama si Nick sa puntong maging dependent na ako sa kanya. Sinubukan kong kausapin ang isa sa mga kaibigan ko ukol dito at ganun din ang sentiment niya. Disaster in the making nga daw kapag pinasok ko ang relasyon na inoffer sa akin ni Nick. Sasaktan ko lang daw ang sarili ko lalo na't emotionally unstable daw ako. At the moment, alam ko, Papa Dudut, na mahirap pumasok sa isang no-label relationship. Lalo na't ang purpose lang naman naming dalawa ay para ma-heal ang parehong puso namin na sugatan. Pero sa punto po ng buhay kong yon ay nangangailangan talaga ako ng taong masasandalan at si Nick ang pinaka malapit na taong maaring magbigay sa akin ng comfort na hinahanap ko. Sa huli ay pumayag po ako sa gustong mangyari ni Nick. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, pumasok kaming dalawa ni Nick sa isang no-label relationship. More than friends pero less than lovers. Nung una ay wala namang problema sa naging relasyon namin. Sa katunayan ay na-enjoy ko nga ang company ni Nick. Nakatulong siya para mawala ang isip ko sa nangyari sa aming dalawa ni Allen. Naging sandalan namin ang isa't isa at sabay naming kinalimutan ang traumatic past naming dalawa. Ginagawa namin ang mga tipikal na ginagawa ng magkasintahan. Ang kaibahan nga lang ay walang love na involve sa aming dalawa. Yun naman po ang original plan. Bawal ang ma-in love. Bawal ang mag-expect. Bawal ang mag-assume. Ginawa namin ang lahat para makapag-move on, dates, travels, road trips at tumagal po ito ng mahigit 6 na buwan. May tiwala naman ako sa sarili ko, Papa Dudut, na hindi ako mafo-fall kay Nick. Ipinangako ko sa sarili ko na never mahuhulog ang loob ko sa kanya. Pero minsan ay mahirap talagang diktahan ang puso. Unti-unti ay napaibig ako ni Nick, Papa Dudut. Hindi ko alam kung paano nangyari yon pero late na noong na-realize kong nangyari na ang ayaw kong mangyari. Pilit kong itinago ang nararamdaman ko dahil alam kong may usapan kami ni Nick. Alam kong matatapos din ang kung ano man ang meron kami once na naka-move on na kami sa kanya-kanya naming ex. At nangyari naman po yun, Papa Dudut. Nalimutan ko na ng tuluyan si Allen. Napatunayan ko ito nang minsang magparamdam muli sa akin ang ex-boyfriend ko. Grabe, kailangan natin bumalik sa resto na yon. Sobrang sulit, no? Affordable pero pang 5-star ang mga pagkain. Galing mo talaga maghanap ng makakainan. Ako pa, syempre. Cultured tong fake boyfriend mo, no? Talaga ba? O baka nakaswerte ka lang? Sige na, dito na ako. Hatid na kita hanggang sa apartment mo. Wag na. Andyan lang naman yung bahay ko. Bakit? May tinatago ka ba? Wala ah. Kahit pumasok ka pa sa loob kung gusto mo. Ciara, Allen? Anong ginagawa mo rito?
Ciara, busy ka ba? Pwede ba tayong mag-usap? Sige, pero... Ciara, mauna na ako may bisita ka pala. Salamat sa pagsama sa akin ngayon Thank you din, Nick. Chat-chat na lang. Sige, mag-ingat ka pa uwi. Sige. Siya ba yung bago mong boyfriend? Anong ginagawa mo rito, Allen? Nagpunta ako rito para mag-sorry sa'yo. Gusto kong humingi ng tawad sa nagawa ko. Huwag mo nang isipin yun. Kinakalimutan ko na yung mga nangyari sa atin. Wala na ba tayong chance na bumalik ulit sa dati? Chance? Humihingi ka sa akin ngayon ng second chance after what? 5, 6 months? Ganong katagal, Allen? Bago mo na-realize na gusto mo palang ibalik natin yung dati nating relasyon? Nagkamali ako. Mali yung ginawa ko. Hindi ko dapat hinayaan na ma-overwhelm ako. Masyado ako nagpakain sa mga nangyari sa atin. I'm sorry, Ciara. Hindi ko dapat ginawa yun. Sorry din pero hindi na mangyayari ang gusto mo. Hinabol kita. Hinanap kita, nagmakaawa ako sa'yo na kausapin mo ko, na pag-usapan natin ng maayos yung mga hindi natin pagkakaintindihan. Na huwag nating sayangin yung 5 years na pinagsamahan natin. Pero anong ginawa mo? Iniwan mo ko, Allen. Ginawa kong lahat para lang makausap ka, pero hindi mo man lang ako pinansin. Tapos ngayong nasa maayos na lagay na ang puso ko, bigla ka magpapakita sa akin? Hihingi ng tawad? Ng second chance? Ano ko? Tirang pagkain na iniwan mo sa ref at babalikan mo lang kapag wala ka ng ibang makain? Gulong-gulo lang talaga ako ng mga panahong yun. Gusto ko lang naman ipaintindi sa'yo na kailangan ko rin maramdaman ng pagmamahal mo. Kasi nito mga nakaraang taon, hindi ko na nararamdaman yun eh. Eh di sana yan ang sinabi mo sa akin noong simula pa lang. Sana naayos natin ang problema. Sana naisalba pa natin yung relasyon natin. Ang ginawa mo kasi, bigla ka na lang umalis sa buhay ko. Alam mo ba kung gaano kasakit yon para sa akin? Basta mo na lang ako iniwan sa ere nang wala man lang explanation. Para mo ako sinamahang umakyat sa bundok, tapos iniwan mo ako sa tuktok. Tapos kung kailan na kaya ko nang bumaba mag-isa, bigla ka magpapakita. Pangako, babawi ako sa'yo. Babawiin ko yung mga panahong sinahayang ko. Please, Ciara. Bumalik na tayo sa dati. I'm sorry. Pero mas mabuti na lang siguro na panindigan na lang natin yung naging desisyon nating dalawa. Siya ba? Yung lalaki kanina? Siya ba yung pinalit mo sa akin? Hindi ko na kailangan sagutin yan. Kung wala na talaga, salamat na lang sa lahat. Salamat sa memories. Sa 5 years na nilaan mo sa akin. Hindi ko makakalimutan yon. Salamat din, Allen. Pasensya na sa abala. Kalimutan mo na lang na nagpunta ako dito. Papadudot dalawang bagay ang napatunayan ko matapos ang pag-uusap naming yon ni Allen. Tuluyan na akong nakapag-move on mula sa kanya at nasa ibang tao na talaga ang puso ko. Nakahinga ko ng sa wakas at nakuha ko rin ang closure na hinahanap ko mula kay Allen. Sa ganoong paraan ay masasabi kong tuluyan ang nagsara ang kwento naming dalawa. Pagkatapos ng araw na yon ay hindi na kami ulit nagkita at nagkausap ni Allen. Nagtagal pa ng 2 buwan ang no-label relationship namin, papadudot, at habang tumatagal ang mga araw ng pagsasama naming dalawa, ay mas lalong tumitibay ang nararamdaman ko sa kanya na siyang kinakatakot ko. Pilit ko naman pong pinipigilan ang nararamdaman ko pero iba talaga ang sinisigaw ng puso ko kumpara sa isipan ko. Ngayon lang ako natakot umibig. Sa 2 bagay lang kasi mauuwi ang relasyon naming dalawa ni Nick. Either magpatuloy ito at mauwi sa totohanan o matapos ito at maiwasan or maiwanan po akong sawi. Araw-araw kong nararamdaman ang pagkabagabag ng isipan ko, papadudot. Kaya naman ang minsan kaming lumabas ni Nick para mamasyal ay nag-take risk na po ako para sa aking peace of mind. Sinubukan kong aminin sa kanya ang nararamdaman ko. Pero sa kasamaang palad,
malayo sa inaasahan ang kinilabasan, Papa Dudut. Kailan tayo huling kumain dito? 2 months ago ba? Oo nga, matagal-tagal na rin. Sabi mo, babalikan natin to tapos hindi na tayo bumalik. Bigla ako nag-crave ng pesto Naalala ko tong lugar na to. Yung pesto nila dito kasi hits different Actually, totoo yan. Anyway, kumusta ka na pala? Ako? Okay naman. Masaya naman ako. Ba't mo natanong? I mean, sa love life mo. Kumusta na yung nararamdaman mo para sa ex mo? Yung totoo? Tanggap ko na wala na kami. I believe totally healed na ako. Talaga ba? Wala na talagang chance na magkabalikan kayo? Nope. Wala na talaga. Yan ang sinabi ko sa kanya nung last na nag-uusap kami. That's good. Ibig sabihin, nag-work yung plan natin. Ikaw ba? Moved on ka na rin sa ex mo? Actually, matagal na. Hinihintay lang kita kasi unfair naman, di ba, kung ako lang yung naka-reach ng goal natin. Pero since sinabi mo na naka-move on ka na rin, happy ako para sa'yo. Genuinely. Salamat. Alam mo, hindi ko to magagawa kung hindi dahil sa'yo. Yun naman talaga ang plan natin di ba? Gagamitin mo ako to move on and vice versa. Nick, may gusto sana akong sabihin sa'yo. Ano yun? Ay, ako rin. May gusto rin pala akong ikwento sa'yo. Sige, ikaw muna. Okay, ganito kasi yun Isa rin sa mga reason kung bakit mabilis ako nakapag-move on dahil sa girl na nakilala ko. Talaga? Sino? Someone na nakilala ko sa work. Sa work? Akala ko naman, Why? Akala mo ano? wala. Anyway, nakilala ko siya a month ago. Loreen ang pangalan niya. Ang nangyari, nilipat siya sa branch namin. Pero 1 week lang siya doon kasi agad din siya nailipat sa ibang branch. Ano naman nagustuhan mo sa kanya? Yung totoo? Hindi ko rin alam. Hindi ako naniniwala sa love at first sight At all, hindi talaga. Para sa akin sa yung malaking joke. Pero tingin ko, parang ganun yung nangyari ngayon. Ang swerte naman niya. Ako yung swerte kasi dumating siya sa buhay ko at the right time. Pinagalaw mo na ba ang baso? Ha? Pinagalawang baso? Nagparamdam. Nag-first move ka na ba? Well, yung pinaka-first move na nangyari, nakapagpakilala na ako sa kanya. So, once na matapos tayo, siguro doon na ako magpo-focus. Ipo-pursue ko na yung panliligaw sa kanya. I'm happy for you. Thanks. Ikaw, ano nga pala yung sasabihin mo? Wala. Hindi na yun importante. Akala ko pa naman may nakilala ka na ring bagong love interest. Actually, meron. Kaso parang one-sided love lang Parang hindi naman niya ako gusto. Nako, wag mo nang ituloy yan kung ganon. Baka masaktan ka lang ulit. Sana nga hindi ko na lang tinuloy Huwag mo sayangin yung efforts natin. Piliin mo yung lalaking hindi nasasaktan ng puso mo. Noted. Isasaksak ko yan sa utak ko. Alam mo Ciara, ang wish ko para sa'yo, makahanap ka ng lalaking magmamahal sa'yo ng totoo. Yung hindi ka naiiwan tulad ng ginawa ng ex mo sa'yo. Sana nga. Sana nga. Papa Dudut, kung may award ceremony lamang ng gabing yon ay siguro'y nanalo na ako ng Best Actress Award. Nakaya kong magpanggap na masaya ako para kay Nick kahit na nasasaktan ako. Tama nga ang sinabi ng kaibigan ko, panibagong heartbreak lang ang papasukin kasama si Nick, Papa Dudut. Sana'y nakinig na lamang ako sa kanya at hindi ko naman po kasi nakalang mai-in love ako kay Nick. Sobrang confident ko noon na hindi mangyayari yon pero sa huli ay matatalo lang din pala ako. Wala namang dapat nasisihin sa mga nangyari kundi ako lang din. Aware ako sa mga consequences na pwedeng mangyari pero pumayag pa rin ako na maggamitan kami. Isa pa ay may usapan kami ni Nick na bawal ang ma-in love sa bawat isa pero ginawa ko pa rin yon. Sa huli ako ang talo. Nakapag-move on ako mula kay Allen pero back to zero naman ako dahil naman kay Nick. Ang masakit pa nito ay
Magmo-move on ako mula sa isang relasyong wala namang label at hindi naman totoo. After maghiwalay ay sinubukang i-retain ni Nick ang connection naming dalawa, Papa Dudut. Pero ako na po ang lumayo. Alam ko kasi na sasaktan ko lang ang sarili ko kapag patuloy ako nakipag-interact sa kanya. Mahabang panahon ang lumipas bago ako tuluyang nakalimot. Pero Papa Dudut, mahirap kalimutan ng isang tao lalo na kung isang bagay ang iniwan nito sa iyo na araw-araw magpapaalala sa kanya. Buntis po ako ngayon at si Nick ang ama. Hindi ko po alam sa ngayon kung ipapaalam ko ba sa kanya ang totoo lalo't balita ko ay may current girlfriend na siya sa ngayon. Ayaw ko rin naman pong makasira ng relasyon. Sa ngayon ay isosolo ko na lamang muna ang lahat habang inaayos ko ang buhay ko pati na rin ang magiging baby ko. Ito na po ang ending ng story ko, Papa Dudut. Maraming salamat po sa pag-share ng kwento ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Ciara. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1 Number 1 Forever. Barangay LS 97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang dalawang taong magkarelasyon ay pinagbuklod ng kasal ay mas nagtitibay daw ang pagmamahalan. Kasi syempre ang bawat isa na lang ang madalas na pwede nilang gawing sandalan at hugutan ng lakas sa mga oras ng isa sa kanila ay pinanghihinaan ng loob. Ang sulat na natanggap natin at babasahin ngayon ay mula sa ating kabarangay na si Enrico, isang lalaki na minsang umasa na mapansin ang kanyang minamahal kahit na ito ay may karelasyon ng iba. Hanggang sa dumating ang pinakahihintay niya at nagawa siya nitong piliin at mahalin sa huli. Kaya lang hindi lahat ng taong pinili at pinakasalan ay nagiging masaya kaagad. Dahil hindi niya inaasahan noon na iba't ibang klaseng kirot pala ang mararanasan at matatanggap niya mula kay Wena. Mga pananakit na pilit niyang pinagsawalang bahala. Hanggang sa unti-unti na siyang nauubusan ng pasensya at madamay pati na ang nararamdaman niyang pagmamahal para dito. Gusto mo na bang malaman ang kwento ni Enrico sa piling ng kanyang mahal na asawa? Handa ka na bang mainis at maiyak sa kwento ng buhay niya? Minsan ka na rin bang nasaktan ng pisikal ng mahal mo? Si Enrico kaya? Hanggang kailan niya kayang tiisin ang pananakit ng asawa niya? Dumating kaya ang oras na tuluyan ng maglaho ang pagmamahal niya para dito? Matupad kaya niya ang kanilang pangako sa kanilang kasal na panghabang buhay na pagsasama at pagmamahalan? O tuluyan din siyang bumitaw sa huli? Malalaman natin kung ano ang naging desisyon ni Enrico dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, kapag nagmahal ka raw ng isang tao, matatanggap mo ang lahat ng tungkol sa kanya pati na ang ugali niya. Tatanggapin ang kahinaan, kapangitan ng ugali at lahat ng negatibo sa kanya. Pero dapat nga ba natanggap lang tayo ng tanggap o mas dapat na tulungan din natin silang magbago? Magandang araw Papa Dudut at sa mga kabarangay nating nakikinig ngayon. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Enrico. 38 years old, taga Bulacan at nagtatrabaho sa isang bangko. Napasulat ako hindi lamang para magdrama sa tanghaling ito, kung hindi para makapag-iwan din ng aral itong kwento ko sa mga taong minsan ay naging kagaya ko.
Kung ano man ang ibig kong sabihin sa kagaya ko ay malalaman nyo rin sa iba pang parte nitong sulat ko. Ako yung tipo ng lalaki na pagdating sa relasyon ay palaging seryoso, Papa Dudut. Kaya nga ilang beses lang ako nagkaroon ng girlfriend noon. Kasi pihikan din talaga ako sa babae. Minsan talaga nakakainis yung pagiging wrong timing ng pagtibok ng puso ko. Kasi naman sa dinami-rami ng babaeng nakilala ko, sa isang babaeng may karelasyon ng iba pa ako, nagkagusto, Papa Dudut. Wena! Hindi ka pa pala nakakasakay? Nauna ka mag-out sa akin sa opisina. Oo, ang hirap kasing sumakay ng taxi. Rush hour na kasi. Lika, sabay ka na sa akin. Naku, hindi na. Ayos lang ako, Enrico. Ayoko rin makaabala pa sa biyahe mo. Di ka na. Kasi hindi naman out of the way yung subdivision yung sa tinutuluyan ko. Naihatid na kita dati. Noon lumabas tayo kasama ng ibang kaopisina natin, di ba? Kaya tansyado ko na. Promise, hindi ka nakakaabala. Ay, sige na nga. Mukhang mahihirapan talaga akong kumuha ng taxi eh. Bakit pala wala kang sundo ngayon? Napansin mo rin pala. Oo, kasi di ba, malapit lang din naman dito yung pinagtatrabahuan ng boyfriend mo. Nakwento mo yun dati nung nagkasabay tayo mag-lunch. Malapit lang kasi talaga siya. Sa kabilang building lang siya halos nag-oopisina. Pero ayun, nag-away na naman kami nung isang linggo kaya hindi niya ako sinundo. So kapag nag-aaway kayo, hindi ka talaga niya sinusundo? Kailangan na suyuin ko muna siya para kausapin niya uli ako. Ano bang pinag-awayan niyo at kailangan na ikaw pa ang sumuyo sa kanya? Naku, pasensya na. Medyo personal na ata ang tanong ko. Kung ayaw mo sagutin, ayos lang naman. Carry lang yun. Lagi naman talaga kami nag-aaway ng boyfriend ko. 60th birthday kasi ni Mama last Sunday. Medyo malaking celebration yun at dapat magkasama kaming pupunta sa bahay. Kaya lang, hindi siya dumating kasi nagyayaraw ng basketball yung mga kababata niya. Ibig sabihin, mas pinili niya na sumama sa basketball game na yun kaysa pumunta sa usapan niyo? Ganun na nga. Kaya sumama rin talaga ang loob ko kasi matagal na naming usapan na pupunta siya sa birthday ni Mama. Hindi ko tuloy alam kung paano ako magdadahilan nun kay Mama nung hanapin siya sa bahay. At pagkatapos nun, hindi pa ulit kayo nag-usap? Oo, kasi naiinis talaga ako sa kanya eh. Kapag family gathering sa kanila, palagi akong present. Pero kapag sa pamilya ko, palagi naman siyang walang oras. Ay, ilang araw ko na nga rin siyang tinitiis na hindi i-text kahit na namimiss ko na siya. Yung boyfriend mo naman pala may kasalanan kung bakit kayo nag-aaway. Bakit kailangan na ikaw pang manuyo sa kanya? Eh kasi nga, ganun siya. Hindi siya ang gumagawa ng first move para magkabati kaming dalawa. Makikipagmatigasan pa talaga yun sa akin hanggang sa ako na lang din ang sumuko sa huli. Ano ba yan? Ang lungkot naman itong topic natin. Ah, ikaw ba Enrico? Kamusta naman ang love life mo ngayon? Wala akong girlfriend, Wena. Ah, talaga? Akala ko girlfriend mo yung isang kaopisina natin na palagi mong kasama. Si Berna? Oo, siya nga. Hindi ko girlfriend yun. Palagi lang siya nakadikit sa akin pero wala kaming relasyon. At mas lalong hindi ko siya nililigawan. Ah, okay. Akala ko talaga may relasyon kayong dalawa kasi madalas kayong magkasama. Imposible yun kasi may iba akong gusto. Ayun na nga lang, hindi ko masabi na gusto ko siya kasi nahihiya ako. Saka ayoko masira yung friendship naming dalawa. Papa Dudut, nauna ako ng 2 taon kay Wena sa trabaho namin. At mula nang pumasok siya roon at maging katrabaho ko siya, ay nakaramdam na kaagad ako ng espesyal na pagtingin para sa kanya. Pero nang malaman ko rin na may boyfriend na pala siya, hindi na ako sumubok na pormahan siya.
Ayoko rin naman kasing makasira ng isang relasyon noong una. Kaya kontento na lamang ako sa pagiging close naming dalawa. Mabait si Wena, simple lang, manamit pero magandang mukha kahit na walang makeup. At naiinis ako kapag naririnig ko mula sa katrabaho namin na madalas nilang nakikitang umiiyak si Wena nang dahil sa boyfriend nito. Madalas kasi na nag-aaway ang dalawa at napapansin kaagad namin yon kapag pumapasok si Wena sa opisina na mugto ang kanyang mga mata. Narinig ko rin mula sa mga katrabaho namin na may pagkababaero pala ang boyfriend ni Wena. At isa yon sa mga madalas nilang pagtalunan, Papa Dudut. Wena, ayos ka lang? Oo. Okay lang ako. Bakit ka umiiyak? Wala lang to, Enrico. May problema ka ba? Sorry ha, hindi ko na napigilan ng sarili kong lapitan ka nung makita kitang umiiyak dito sa pantry. Ayos lang. Hindi ko na rin naman kasi napigilan ng sarili ko na umiyak. Ano bang nangyari? Si Ariel kasi, yung boyfriend ko, hindi siya nagre-reply sa mga text at chat ko. Kaya naisipan kong buksan yung Facebook niya kasi alam ko yung password. Tapos nakita ko sa messenger niya na may ibang babae pala siya. Ano? May kalandian siyang mga babae sa messenger niya. Mga babae? Ibig sabihin hindi lang isa? Oo. 3 silang magkakaibang babae na nilalandi niya habang kami pa. Tapos nabasa ko rin doon na hindi pala talaga basketball game yung pinuntahan niya nung birthday ng mama ko. Nakipagkita siya sa isang babae sa loob ng apartel. Grabe naman yung boyfriend mo, Wena. Ewan ko ba? Hindi ko na talaga maintindihan kung saan ba ako nagkulang sa kanya eh. Binigay ko naman ang lahat. Ginawa ko lahat ng gusto niya at sinunod ko siya sa lahat ng oras. Pero bakit ganun? Bakit kailangan na gawin niya pa sa akin to? Ganun ba talaga kayong mga lalaki? Hindi kayo nakokontento sa isang babae lang? Huwag mo naman sana kaming lahatin, Wena. Hindi lahat ng mga lalaki pare-pareho. Meron lang talaga mga gago kagaya ng boyfriend mo. Mga lalaki hindi marunong makontento sa karelasyon nila. Pero bakit ba nila ginagawa yun? Bakit kailangan pa nilang manloko? Nakita ko sa messenger ni Ariel, sinasabi niya na single siya at walang magagalit kapag nakipag-date siya. Bakit ba may mga lalaki na mahilig mangolekta ng babae? Gago nga kasi kaya hindi marunong makontento. Alam mo, Wena, hindi naman sa nakikialam ako sa relasyon nyo o sa mga desisyon mo sa buhay. Pero mabuti pa talaga kung makipag-break ka na lang sa Ariel na yan. Pero hindi ko kaya. Mahal ko siya, Enrico. Kahit nilolokot, ginagawa ka na niyang tanga? Pwede pa naman siguro namin pag-usapan to at ayusin ang lahat. Siguro naman ako napipiliin niya sa huli. At plano mo pa talagang ayusin ang relasyon yung dalawa? Hindi mo naman kasi ako naiintindihan eh. Hindi talaga kita maiintindihan. Kasi kahit kailan, hindi ko hayaan ang sarili ko na lokohin ako at gawing tanga ng ibang tao. Okay lang sana kung ito yung unang beses na niloko ka niya. Pero hindi naman, diba? Sinabi mo sa amin noon ng mga kaopisina natin, ilang beses mo nang nahuling may ibang babae ang boyfriend mo. Pero lahat naman ng tao kayang magbago, di ba? At hanggang kailan mo naman paniniwalaan ang sarili mo na magbabago talaga yung gago mong boyfriend? Wena, alam ko nakakapanghinayang ang ilang taon na relasyon nyo ni Ariel. Pero mas manghinayang ka sana sa mga oras na masasayang mo na kasama siya. Tandaan mo, hindi ka pinanganak ng mama mo para paulit-ulit na lokohin at gawing tanga ng isang lalaki. Aray, ang sakit naman ang mga sinabi mo. Pasensya na, hindi na ako nakapagpreno masyado. Ayoko lang kasi na patuloy mo pang gawing kawawa yung sarili mo. Maganda ka, Wena, at sobrang bait mo. Kaya sigurado ko na may iba pang magkakagusto sa'yo. Yung lalaki na kaya kang alagaan at mahalin ng totoo.
At yung pahahalagaan ng relasyon at pagmamahal mo para sa kanya. Papadudot pagkatapos ng mga sinabi at payo kong yon kay Wena ay halos umiyak siyang nagpasalamat sa akin. Yumakap pa nga siya noon at sinabi na maswerte siya na may isa siyang kaopisina at kaibigan na kagaya ko. Sinabi ko naman sa kanya na basta kailangan niya ng tulong, payo at makakausap ay palagi niya akong maaasahan. Na palagi akong magbibigay ng oras para sa kanya. Sa totoo lang, Papadudot, nagsisimula na ring lumalim ang espesyal na pagtingin na meron ako para kay Wena. Lalo na noong nakita ko kung paano siya magmahal at kung paano siya nagpakatanga sa lalaking hindi naman siya pinapahalagahan. Hindi naman sa ganun yung tipo ko ng babae, sadyang humanga lamang ako sa katatagan niya at sa pagmamahal niya para sa boyfriend niya ang si Ariel. Kaya nga naisip ko na napakaswerte na maging girlfriend si Wena. At hiniling ko rin na sana ay hindi na sila magkaayos pa ni Ariel. Papadudot. Papadudot, alam ko na may pagka-selfish ako sa part na gusto ko na tuluyan ng matapos ang relasyon ni Wena at Ariel. Pero kasi ayoko na talaga sanang bumalik pa sa lalaking yon si Wena. Hindi niya deserve ang ilang beses na lokohin at saktan. Kaya lihim akong natuwa nang malamang ko na nag-decide na si Wena na tapusin na ang lahat sa kanila ng manluloko niyang boyfriend. Doon kami mas lalong naging close ni Wena. Marami pa akong nalaman tungkol sa kanya at mas nakilala ko pa siya. Dahilan yon para mas lalo ko rin siyang magustuhan. Hindi nga nagtagal ay naglakas loob na rin akong manligaw sa kanya, Papadudot. Ginawa ko ang lahat para makuha ko ang tiwala at pagmamahal niya. Pinakita at pinaramdam ko sa kanya na hindi ko siya sasaktan. Na mas mamahalin ko pa siya sa paglipas ng mga araw. Hanggang sa lumipas ang ilang buwan ng panliligaw ko, sinagot na rin ako ni Wena, Papadudot. Buti walang traffic ngayon, no? Oo nga eh, kaya hindi nakakapagod mag-drive. Saan kaya masarap mag-dinner? Nagugutom na kasi ako eh. Nakakagutom naman kasi talaga yung mga pinaayos sa ating paperworks kanina sa opisina. Biskuit na nga lang kinain ko sa lunch break ko para makabalik lang kagad sa trabaho. Ako naman, nakapagpuslit pa ako ng cup noodles sa workstation kanina. Grabe, kaya pala may amoy seafood malapit sa pwesto ko. Sa'yo pala yun? Oo, gutom na kasi ako. Alam mo naman na hindi ako nakakakilos ng maayos kapag nalilipasan ako ng gutom. Alam mo bang lalo akong nagutom nang maamoy ko yung noodles mo? Gusto nga rin sana kitang alukin, kaya lang baka mahuli na ako ng supervisor natin. Alam mo naman na bawal ang pagkain sa loob ng opisina. Kape lang ang pinapayagan nila sa loob. Bawal pero nagpapasok ng pagkain. Minsan lang naman yun kapag nakakapagod at nakakagutom talaga yung mga ginagawa natin sa opisina. Parang gusto ko tuloy ng lechon kawali ngayon. Sakto! Kasi may alam akong kainan na may masarap na lechong kawali. Doon na lang tayo dumiretso. Doon na tayo mag-dinner. Oh, may nag-chat sa cellphone mo. Mamaya ako na lang babasahin. Nagda-drive pa ako eh. Okay lang ba kung ako na lang ang magbasa? Kasi baka importante itong message na na-receive mo. Sige, ayos lang naman. Si Berna pala itong nag-chat. Tinatanong niya kung nakauwi ka na raw. Okay, mamaya ako na lang siya re-replyan. Oy Enrico, sabihin mo nga sa akin ang totoo. Niloloko mo ba ako? Ha? Saan naman ang galing yung tanong mo, Wena? Sagutin mo na lang kasi. Niloloko mo ba ako? Nang bababae ka na ba? Wena, kumalma ka nga muna. Wala akong ginagawang masama. Wala, pero nag-chat tong Berna na to sa'yo? Akala mo hindi ko alam yung mga ganyang galawan mo, Enrico? Na kapag alam niyang nakauwi ka na, saka kayo magtatawagan na dalawa, di ba? Wena, hindi totoo yung sinasabi mo. Hindi kita niloloko. Wala kaming ginagawang ganyan ni Berna. Baka kaya siya nag-chat kung nakauwi na ako kasi baka may tatanong siya tungkol sa papers na tinrabaho namin kanina. Papers mo mukha mo. Ang sabihin mo, pareho niyong tinatrabaho ang isa't isa. Manloloko ka! Manloloko ka, Enrico! Manloloko ka!
Aray! Wena! Ano ba? Huwag mo ako hampasin, nagdadrive ako! Baka maaksidente tayo! Ang sabi mo, hindi mo ako lolokohin. Pero ano tong ginagawa mo sa akin? Manloloko ka rin, Enrico! Manloloko ka! Wena! Sabi na tama na! Ano ba? Ayan! Muntik na tayo maaksidente dahil dyan sa pagwawala mo! Mabuti na lang at naitabi ko kagad 'tong sasakyan. Ano ba kasi problema mo? Hindi naman talaga kita niloloko. Wala kaming kahit anong masamang ginagawa ni Berna. Kaya pwede ba? Tigilan mo na ang pag-iisip ng kung ano tungkol sa akin o tungkol sa aming dalawa. Wala akong pakialam sa inyo! Magsama kayo kung gusto mo! Papadudot medyo nahimasmasa na si Wena nang muntik na kaming bumangga noon sa isang poste. Mabuti na lamang at walang masyadong sasakyan sa kalsada dahil kung hindi baka tuluyan na kaming naaksidente. Doon ko pinaliwanag sa kanya na wala naman talagang mali siya ang chat na yon sa kanya ni Berna. Na tungkol lamang sa trabaho ang gusto nitong sabihin sa kanya. Papadudot isa rin sa mga naging issue ko talaga sa relasyon namin ni Wena noon ay yung pagiging silosa o tamang hinala niya. Nung una naisip ko na normal lamang yon dahil galing siya sa isang relasyon na nasira dahil sa panloloko. Kaya lang habang tumatagal, mas lalo siyang lumalala. Halos karamihan sa mga babaeng kaopisina namin na kumakausap sa akin ay pinagseselosa niya. At may mga oras na nasasaktan na niya ako ng pisikal. Pero dahil mahal ko siya ay pinilit ko na lamang siyang inunawa, Papadudot. Wena, sorry. Ngayon lang ako nakarating. Sobrang traffic kasi rin sa dinaanan ko. Ayos lang. Hindi naman ako nainip sa paghihintay dito sa restaurant. Grabe, may 30 minutes tuloy kita na paghintay. Pasensya na talaga ha. Okay lang yun, Enrico. Minsan lang naman ako maghintay sa'yo kasi nga sa mga date natin, palaging ikaw ang nauuna. Naka-order ka na ba ng pagkain natin? Oo, nagutom na kasi ko kaya mga heavy meal yung in-order ko para sa ating dalawa. Baka dali na rin ng waiter yun dito. Sana okay lang sa'yo yung mga in-order ko kahit maaga pa para sa dinner. Ayos lang sa akin kasi gutom din naman ako. Bakit nga pala bigla ka nakipagkita sa akin ngayon? Wala lang. Namiss lang kita kaya bigla kitang tinawagan kanina. Tong girlfriend ko naglalambing na naman. Akala ko nga hindi ka pwede ngayon eh. Pasensya ka na kung bigla na lang akong tumawag sa'yo kahit bukas pa tayo dapat magkikita. Alam mo naman na palagi ako may oras basta para sa'yo. Kaya nga mahal na mahal kita, Enrico eh. Palagi mong pinaparamdam sa akin na mahal mo ko. Siyempre, ganun talaga. Tutuparin ko ang lahat ng pangako ko sa'yo mula nung araw nang sagutin mo ako. Ang swerte ko talaga sa'yo. Ang swerte rin siguro ng magiging anak natin dahil ikaw ang daddy niya. Mas maswerte siya kasi ikaw ang mami niya. Pero teka, bakit pala bigla mo napasok sa usapan ng pagkakaroon ng anak? Bakit? Ayaw mo pa ba na magkaroon tayo ng anak? Hindi naman sa ganun. Nagtataka lang ako kasi hindi pa naman natin masyadong pinag-uusapan ng tungkol sa bagay na yan. Siguro hindi ako yung gusto mong maging nanay ng magiging anak mo, no? Grabe naman magtampo tong girlfriend ko. Siyempre, wala na akong ibang gusto mapangasawa kundi ikaw lang, Wena. Kung pwede nga lang na pakasalan na kita bukas, gagawin ko eh. Talaga? Pakakasalan mo ako? Oo naman. Kasi ikaw lang ang babae na gusto ko makasama sa habang buhay. At maging nanay ng 10 anak ko. Grabe ka naman sa 10. Ngayon nga lang na isa pa lang tong nasa tiyan ko, medyo nahihirapan na ako eh. Ano pa yung 10 anak na sinasabi mo? Anong ibig mo sabihin na may isa nang nandyan sa tiyan mo ngayon? Hindi mo pa rin na-gets? Teka, totoo ba? Totoo ang alin? Buntis ka, Wena? Magiging tatay na ako? 2 linggo na kasi akong delayed kaya nag-pregnancy test ako kanina. At positive ang lumabas na resulta. Magiging tatay ka na, Enrico. Magiging mga magulang na tayong dalawa. Grabe, hindi ako makapaniwala. Magiging tatay na talaga ako. Magiging tatay na ako, Wena.
Pangako, pakakasalan kita sa lalong madaling panahon at sisimulan na natin ang isang masayang pamilya. Ikaw, ako at ang magiging anak natin. Mamahalin ko kayo na sobra. Magiging mabuting asawa at tatay ako sa inyo ng anak natin. Pangako ko yan sa'yo at tutuparin ko ang lahat ng yan, Wena. Papa Dudut, hindi ako makapaniwala nang sabihin sa akin ni Wena ang tungkol sa ipinagbubuntis niya. Sobrang saya ko talaga noon na parabang halos sasabog na ang dibdib ko. Ganon talaga siguro kapag nalaman mo sa unang pagkakataon na magiging isang ganap ka ng magulang. Walang mapaglagyan ang tuwa na nararamdaman mo sa sarili mo. Bonus pa na si Wena na talaga ang babaeng gusto kong makasama sa habang buhay. Kumbaga siya na talaga ang babaeng gusto kong pakasalan at maging nanay ng mga anak ko. Kahit halos mag-iisang taon pa lamang ang relasyon namin. Sigurado na ako sa nararamdaman ko para sa kanya. Binanggit ko naman kanina na palagi akong seryoso pagdating sa mga nakakarelasyon ko. At ng mga panahon na yon, si Wena talaga ang pinakasineryoso ko sa lahat. Sa kanya ko lang nakita ang sarili ko na lumagay sa tahimik na buhay. Sa kanya ko lamang naramdaman yung sobrang saya sa dibdib ko, lalo na sa tuwing magkasama kaming dalawa na bumubuo ng mga pangarap namin, Papa Dudut. Papa Dudut, pagkatapos kong samahan si Wena na makapagpa-check up sa doktor ay kaagad na kaming nagplano ng kasal naming dalawa. Yun din kasi ang gusto ng mga magulang ni Wena, ang makasal kami bago siya manganak. Wala namang naging tutol ang pamilya ko kasi naman nasa tamang edad na kami ng girlfriend ko. At pagkatapos lang ng isang buwan na preparasyon ay nagpakasal na kami sa huwes. Simpleng kasalan pero sobrang sayang alaala na kahit kailan ay hindi ko makakalimutan, Papa Dudut. Lalo na nga nang magsama na kami sa isang bahay ng misis ko. Kahit palagi naman kaming magkasama at nagkikita sa trabaho, iba pa rin pala yung kasama ko na siya sa bahay bilang asawa ko. Sobrang gaan at sarap sa pakiramdam. At habang lalong lumalaki ang tiyan ng asawa ko, mas nai-excite ako na gumising sa umaga at pagsilbihan siya. Gusto ko kasi na maramdaman niya na tinutupad ko ang pangako ko sa kanya. Napapaligayahin ko siya at pagsisilbihan sa lahat ng oras. Kaya lang, Papa Dudut, 2 buwan bago ang kabuuan ng asawa ko ay aksidenteng nahulog sa hagdanan si Wena. Nagluluto ako noon sa kusina nang makarinig ako ng kalabog ay kagad ko siyang pinuntahan. Nagulat na lamang ako nang makita ko siyang wala ng malay at may dugo sa kanyang mga hita. Kagad ko siyang dinala noon sa ospital. Kaagad ding nailigtas ng doktor ang buhay niya. Pero hindi ang buhay ng magiging anak sana namin ni Wena, Papa Dudut. Wena, gising ka na pala. Oo, medyo kanina pa. Nakausap ko kasi nurse kanina sa labas nitong kwarto mo rito sa ospital. Ang sabi niya, tulog ka pa raw. Kaya dahan-dahan akong pumasok dito sa loob. Akala ko kasi aabutan pa kitang tulog. Hindi lang ako umimik nung sinubukan akong kausapin ng nurse kaya akala niya siguro tulog pa ako. Ganun ba? Tumawag nga pala sa akin ng parents mo kanina. Sabi nila, mamayang tanghali na lang daw sila pupunta dito. Hindi naman na nila ako kailangang puntahan uli kasi madi-discharge na naman ako, di ba? Nag-aalala pa rin sila sa'yo, lalo na ang mama mo. Kaya gusto ko pa rin nilang samahan. Wala naman silang mapapala sa pagdalaw-dalaw nila sa akin dito. Hayaan mo na silang pumunta rito kasi gusto ko lang ulit nilang makita. Ano nga palang gusto mong kainin? Hindi ako kakain. Kailangan mong kumain, Wena. Hindi ako kakain kasi wala rin naman akong gana. Meron akong pansit dito na nabili ko sa kantin kanina. Meron din ditong kanin sa adobong manok. O gusto mo na magtinapay na lang muna? Sige, kahit ito na lang muna tinapay ang bubuksan ko. Gusto mo ba ng kape? Meron akong dala rito, medyo mainit pa to. O, ilalapit ko na dyan sa'yo para naman… Enrico, ano ba? Hindi mo ba narinig ang sinabi ko? Ayokong kumain! Ayoko! Hindi ka ba makaintindi?
Wena, kailangan mo lagyan ng laman ng tiyan mo. Sa wala nga akong gana eh. Paano ko gagawin yung sinasabi mo? Pero kailangan mo nga pilitin na kumain. Kailangan mo magpalakas. Para saan pa? Wala na rin naman ng baby natin. Kasalanan ko to eh. Kasalanan ko kung bakit siya nawala. Dapat ako na lang yung namatay. Dapat hindi na lang si baby. Tama na. Wala kang kasalanan, Wena. Aksidente yung nangyari. Hindi aksidente yun. Hindi lang talaga ako nag-ingat kaya siya nawala sa atin. Walang may gusto sa atin na mawala si baby. Siguro, hindi pa lang talaga to ang oras para makasama natin siya. Kaya huwag mo nang sisihin ang sarili mo sa pagkawala ni baby. Hindi nyo kasi ako naiintindihan dahil hindi kayo ang nagbuntis sa kanya. Hindi nyo naiintindihan yung sakit na nararamdaman ko ngayon. Hindi nga ako yung nagbuntis. Pero akong tatay niya, Wena. Hindi lang ikaw ang nawalan. Pati rin ako. Nawalan din ako ng anak. Pero ako pa rin yung may kasalanan kung bakit siya nawala. Hindi ko siya iningatan, Enrico. Hinayaan ko siya na mawala sa atin. Sorry. Sorry talaga, kasalanan ko to. Sorry. Tama na. Walang may kasalanan kung bakit siya nawala. Huwag mong sisihin ang sarili mo. Basta nandito lang ako, Wena. Kung iniisip mo na wala nang dahilan para magpakatatag ka, isipin mo lang ako. Isipin mo yung pagmamahal ko para sa'yo. Pangawakan mo yun. Mabuhay at magpakatatag ka para sa akin. Papadudot, kahit naman ako ay sinisisi ko rin ang sarili ko kung bakit nawala sa amin ang baby namin. Ikinuwento kasi ni Wena na bago pa siya makahakbang pababa ng baitang ng hagdan ay nakaramdam siya ng pagkahilo. At yon ang dahilan kung bakit siya nahulog at gumulong pababa. Ang naisip ko noon ay dapat ay hindi ko hinayaan na buwaba ng hagdan si Wena ng mag-isa. Dapat inaalalayan ko siya o kaya dapat ay nag-set up na lamang ako ng pwede naming higaan sa may sala para hindi na niya kailangang pang umakyat ng second floor ng bahay. May pagsisisi rin talaga ako noon pero hindi ko yon pinaramdam kay Wena. Kasi ayoko na maramdaman niya na pareho kaming pinanghihinaan ng loob. Gusto ko na kahit ako man lang ay maging lakas niya sa oras ng pagdadalamhati niya. Nang ma-discharge na si Wena sa ospital ay napansin ko na malungkot pa rin siya, Papadudot. At doon ako nagsuggest na mabuti pa siguro kung hindi na lang muna siya magtrabaho. Kaya namang i-cover ng sweldo ko ang mga gastusin sa bahay at gusto ko rin talaga na makapagpahinga muna si Wena at makapag-move on ng paunti-unti tungkol sa pagkawala ng baby namin. Pinag-isipan niya rin yon hanggang sa huli ay sumang-ayon na rin siya sa gusto kong mangyari, Papadudot. Ano? Masaya ka? Nasarapan ka? Ha? Bakit ngayon ka lang umuwi? Oh, aray! Ano ba? Bakit binato mo sa akin itong sandok? Ang sabi ko, bakit ngayon ka lang umuwi? Aray! Teka! Pati takip na kaldero binato mo sa akin? Ano ba problema mo? Ayaw mo talagang sabihin kung bakit ngayon ka lang umuwi, ha? Eto pa! Wena, ano ba? Hindi ka ba talaga titigil? Nag-text naman ako sa'yo na gagabihin ako sa trabaho, hindi ba? Kasi nga may overtime kami at maraming kailangan tapusin sa trabaho. Ang sabihin mo, may ibang babae ka lang na tinatrabaho sa labas! Saan na naman ba nanggagaling yung sinasabi mo, Wena? Eh di sana pala nag-reply ka sa text ko na ayaw mo ako mag-overtime para tinakasa ko na lang yung trabaho ko. Hayaan ko na lang na mapagalitan ako ng boss ko kaysa batuhin mo ako ng mga gamit dito sa bahay. Aminin mo na lang kasi na nambababae ka! Umamin ka na! Kasi sigurado ako na may iba ka ng kinalolokohan! Wala nga akong ibang babae. Kaya mo siguro ako pinahinto sa trabaho para magawa mo lahat ng gusto mo, no? Para hindi ka mahirapang makipaglandian sa ibang babae! Sabihin mo sa akin, sinong babae mo? Nasa opisina ba? Yung malanding bird
Nakakasakit ka na eh! Tama na! Halika nga dito! Bitiwan mo ako! Huwag mo akong yakapin! Tumigil ka na kasi sa pagbato mo sa akin ng kung ano-ano! Bitiwan mo kasi ako sabi! Bitiwan mo ako! Aray! Enrico! Aray! Ah! Ang braso ko! Enrico! Tumutugo yung braso mo! Malamang! Kinalmot mo ako eh! Sorry, hindi ko sinasadya. Di sinasadya kahit kanino pa inaawat! Nadala lang naman ako ng galit ko. Pero wala ka naman talagang dapat ay kagalit sa akin. Wala akong ginagawang masama. O kahit anong kalokohan sa trabaho. Nag-overtime lang talaga ako. Bakit ka kasi inabot ng alas 11 ng gabi? Dati naman kapag nag-overtime ka, hindi ka inaabot ng ganitong oras. Sino ba kasi kinalolokohan mo ron? Sinong babae mo? Wala nga akong ibang babae. Ilang beses ko ba kailangan sabihin yun? Nagtatrabaho ako ng maayos para sa'yo at para sa ating dalawa. Kaya please naman, maniwala ka sa akin. Paano ako maniniwala kung alam ko na puro kasinungalingan lang ang lumalabas sa bibig mo? Kailan ba ako nagsinungaling sa'yo? Basta! Babae ako at hindi ako tanga! Alam naming mga babae kung kailan nagloloko ang asawa namin! At sigurado ako na tama ang lahat ng hinala ko sa'yo! Wena, sandali! Hindi pa tayo tapos mag-usap! Wena! Papadudod sa mahigit na 2 taon ng relasyon namin ni Wena, never akong nag-cheat sa kanya. Hindi ko talaga gawain yon at kahit pa sa ibang mga babaeng nakarelasyon ko noon ay never din ako nagloko. Hindi naman kasi talaga ako yung tipo na nagpapalit kaagad ng karelasyon o nagkakaroon ng mga side chick. Mataas ang respeto ko sa mga babae kaya hindi ko hahayaan ang sarili ko na masaktan sila. Isa pa ay malaki din ang takot ko sa Diyos at mula nang makasal kami ni Wena, pinangako ko sa sarili ko na kahit kailan ay hindi ko gagawin ang kasalanan ng pangangaliwa. Pero sa kabila ng pagsusumikap ko na maging isang mabuting asawa ay parang hindi pa rin yon pinapahalagahan ni Wena. Palagi pa rin niya akong pinag-iisipan ng masama na hindi ko alam kung saan niya hinuhugot. Palagi niyang sinasabi na sigurado siyang may ginagawa akong kalokohan. Kahit ni minsan ay hindi yon pumasok sa isipan ko, Papa Dudut. Papa Dudut, sinubukan kong kausapin ang masinsina ng asawa ko tungkol sa pagiging selosa niya. Naglalambing din ako sa kanya at pinaparamdam ko na siya lang ang nag-iisang babae sa buhay ko. Minsan maayos kaming nakakapag-usap pero madalas talaga na kapag tinutopak siya ay hindi ko siya nakakausap ng maayos. Hindi na siya nakikinig pa sa mga sinasabi ko. Naging madalas din tuloy talaga ang pagtatalo namin. Naging madalas din ang pananakit niya sa akin ng pisikal. Hindi lang kalmot ang nakukuha ko mula sa kanya, kung hindi pati na rin pasa sa braso, leeg at iba pang parte ng katawan ko. Medyo mabigat kasi talaga ang kamay ni Wena lalo na kapag nagagalit siya. Yung galit siya na wala naman talagang batayan. Hindi na tuloy ako makapagtrabaho ng maayos kasi palagi kong iniisip na kailangan kong makauwi ng maaga kung ayaw ko na mag-away kami ni Wena. Palaging ang iniisip at nararamdaman niya ang pilit kong inuunawa, Papa Dudut. May overtime na naman kayo? Oo, kailangan eh. Anong oras ka na naman makakauwi? Baka mga past 10 na mamayang gabi. Ay nako, wag ka na lang kaya umuwi dito sa bahay. Diyan ka na lang tumira sa opisina nyo. Wena naman. Nagtatrabaho lang naman ako rito. Eh halos diyan ka na nga tumira eh. Sino ba namang matutuwa sa ginagawa mo na yan, Enrico? Pagkatapos ng linggo na to, wala na kami masyadong hahabulin na deadline. Kaya magiging maluwag na ulit ang oras ko sa trabaho. Sus, nagpapalusot ka pa. Ito namang misis ko talaga oh. Ano bang gusto mong pasalubong mamaya? Wala, kasi gusto kong matulog ng maaga ngayon. Sige na, bye. Wena, sandali! Ay, binabaan na kagad ako ng tawag. Huhulaan ko. Buraot na naman sa'yo si misis, no? Oo, Sabi na eh.
Yokot na naman kasi ang mukha mo. Ewan ko ba sa asawa ko? Hindi na ako masyado makagalaw at makahinga ng maayos dahil sa kanya. Masyado na talagang praning yung asawa mo. Oh, eto palang kape. Dinalan kita para naman hindi ka antukin. Salamat Joel Teka, kalmot ba yung nasa braso mo? Ha? Oo. Pagaling na rin naman. Ang haba niya na. Saka ang lalim ng kalmot pare. Sino may gawa niyan sa'yo? Yung pusa sa bahay? Pusa? Kailan pa kayo nagkaroon ng alagang pusa ni Wena sa bahay niyo? Hindi mo nga yun mapahawak ng kuting o pusa. May dumadayo kasi pusa sa labas ng bahay namin. Madalas ko siya pinapakain tapos isang araw, ayun, bigla na lang ako kinalmot. Enrico, sa akin ka pa ba talaga magsisinungaling? Kilala kita, kaya sabihin mo na sa akin ang totoo. Si Wena ang may gawa ng kalmot na yun sa'yo, no? Aaminin ko na. Oo, si Wena nga. Pero hindi naman niya sinasadya pare. Pati ba yung mga pasadyan sa leg at kabilang braso mo hindi niya rin sinadya? Nadadala lang siya ng nararamdaman niya. Pero dapat hindi ka pa rin niya sinasaktan ng ganyan. Alam mo Enrico, hindi na tama yung ginagawa ng asawa mo sa'yo. Huwag mo ngayaan na magtuloy-tuloy ang trato niyang yan sa'yo pare. Ganun naman siguro talaga ang mga babae kapag nagsiselos. Hindi napipigilan ng sarili nila. Iniintindi ko na lang si Wena bilang asawa niya. Oo, may responsibilidad tayong mga mister na intindihin ang init ng ulo pagsiselos ng mga misis natin. Pero hindi kasama sa responsibilidad na yon ang maging punching bag nila. Hindi ko naman sinasabi na hiwalayin mo na si Wena. Pero sana kausapin mo siya tungkol sa bagay na yan pare. Hindi pwede na palagi ka na lang niyang sinasaktan ng ganyan. Papadudot, hindi ko na naitago pa sa mga kaibigan ko o kaopisina ko ang ilang mga kalmot o pasa na meron ako sa tuwing magtatalo kami ni Wena. Pero hindi ko sinasabi sa kanila na si Wena ang may gawa noon dahil ayoko rin naman na mag-iba at sumama ang tingin nila sa asawa ko. Palaging kung ano-anong dahilan na lamang ang sinasabi ko sa kanila. Pero dahil kailangan ko rin ang kausap sa kaibigan at kaopisina ko lang na si Joel, sinabi ang totoo. Sa kanya lang din ako nakapagkwento ng problema ko sa bahay namin ni Wena. Mas matanda kasi siya sa akin ng ilang taon. May asawa at 2 anak na rin kaya halos kuya na rin ang turing ko sa kanya. Mahusay din siyang magpayo. Lalo na kung usaping pamilya o buhay may asawa ang topic. Ayun nga lang, ang hirap ding i-apply ng mga payo niya sa sarili ko o sa buhay mag-asawa namin ni Wena, Papa Dudut. Grabe! Ang lamig ng tubig ngayon! Enrico! Enrico! Bakit mo nilak tong pinto? Ay, sorry, hindi ko sinasadya. Nawala sa isip ko. Buksan mo tong pinto! Mamaya na. Kakasimula ko pa lang kasi maligo. Buksan mo sabi eh! Mamaya na nga pagkatapos ko dito. Nakapagsabon na ako eh. Buksan mo tong pinto kung ayaw mong gibain ko to! Bilisan mo, buksan mo na to! O teka, magbabanlaw lang ako saglit. Enrico! Ano ba naman tong misis ko? Ngayon pa talaga tinopa kung kailan naliligo ako. Makapagtapos na nga muna. Ano ba kasi yun at hindi ka makapaghintay na matapos ako maligo? Walang hiya ka! Ba't mo naman ako sinampal? Sinasabi ko na nga ba't niloloko mo ako eh! Eto na naman ba tayo? Hindi kita niloloko. At kahit kailan, hindi ko gagawin yun. Sinungaling ka! Sinungaling! Sinungaling! Aray, Wena! Titigil mo na nga yung pagkampas mo sa akin! Baka madulas tayo pareho dito sa loob ng banyo! Hindi ako titigil kasi hindi mo rin tinitigil ang panloloko mo sa akin! Hindi nga kita niloloko! Wala akong ginagawang kahit anong masama! Bakit ba nag-iisip ka na naman ng ganyan sa akin? Dahil nabasa ko sa laptop mo yung chat sa'yo ng babae mo! Sinong babae ba yung tinutukoy mo? Yung Trisha! Yung babaeng kachat mo tungkol sa kwarto na binook sa isang resort for next month! Ano? Doon kayo magpapakasarap na dalawa? Doon kayo mag-e-enjoy habang ako malapit nang masiraan ng ulo sa bahay na to? Sinasabi ko na nga ba tama talaga ang hinala ko sa yung leche ka eh?
ko na niloloko mo ako! Na may ibang babae ka talaga! Paano mo nagawa sa akin to? Manloloko ka, Enrico! Napakawalang hiya mo! Aray! Aray! Nasasaktan na ako, Wena! Tama na! Tama na sabi! Bakit mo ako tinulak? Sinisigawan mo na rin ako ngayon? Sasampalin mo ako? O sige, bugbugin mo na ako kung yun ang gusto mo dahil wala nang masasakit pa sa ginagawa mong panloloko sa akin! Saktan mo na ako, Enrico! Saktan mo na ako! Hindi kita magagawa saktan dahil mahal na mahal kita! Pero ikaw ba, Wena? Mahal mo ba talaga ako? Oo, syempre naman! Bakit palagi mo na lang ako sinasaktan? Bakit palagi mo na lang ako pinag-iisipan ng masama? Dahil takot ako na mawala ka sa akin! Ayoko nang mag-isa! Ayoko nang maiwan! Pero hindi mangyayari yun. Hindi kita iiwan kaya hindi ako mawawala sa'yo. Ikaw lang ang mahal ko eh. Eh sino yung Trisha na nag-chat sa'yo? Pinsan yun ni Joel. Pinakilala niya sa akin kasi manager yun sa isang resort na gusto ko sana puntahan natin sa birthday mo. Bakit kasi hindi mo binasa yung buong conversation namin? Makikita mo ron na yung reservation ko ay para sa ating dalawa. Para sa ating dalawa yon? Oo, para sa birthday mo. Kasi gusto kitang i-surprise. Kaya lang wala na. Hindi na surprise kasi nalaman mo na. Hindi mo babae yung Trisha? Hindi nga. Kung gusto mo, tawagan pa natin si Joel o kahit si Trisha para mapatunayan ko sa'yo na nagsasabi ako ng totoo. Wena, please naman. Maniwala ka na kahit kailan hindi kita niloko o lolokohin. Sorry kung nasigawan kita kanina, pero nakakapuno na rin kasi. Nakakarindi ka na. Nahihirapan ako sa pagsiselos at pang-aaway mo sa akin nang wala namang kahit anong dahilan. Mahal kita. Mahal na mahal. Kaya sana, huwag mong hayaan na magkasira tayo ng dahil dyan sa mga bagay na tumatakbo sa isip mo. Mga bagay na hindi naman talaga totoo. Papadudot, nakita ko naman na nagsisi rin si Wena dahil sa mga pang-aaway na ginawa niya sa akin. Lalo na sa mga naging pananakit niya. Paulit-ulit kong sinabi sa kanya na mahal ko siya at kahit kailan ay hindi ko siya lolokohin. Sinabi ko na tutuparin ko ang pangako ko sa kanya noong araw ng kasal namin na siya lamang ang nag-iisang babae na mamahalin ko. At para sa peace of mind na rin niya ay tinawagan na namin ang pinsan ni Joel na si Trisha para sabihin kay Wena na totoo ang mga pinaliwanag ko sa kanya. Yung dapat na surprise ko para sa birthday niya, doon na siya tuluyang nakumbinse na hindi ko talaga babae si Trisha. Natuloy naman, papadudot, ang pagbabakasyon namin sa isang resort ni Wena kahit pa nga dapat ay sorpresa yon para sa kanya. Nagpasalamat din siya sa akin noon at humingi ng tawad dahil sa mga naging pang-aaway at pananakit niya. Doon ko naramdaman na kahit papaano ay bumalik na ang totoong sigla ng asawa ko. At nang matapos ang bakasyon na yon ay naging maaliwalas na rin ang mukha niya kahit na papaano. Kaya lang may mga oras pa rin talaga na bigla na lamang pumapasok sa isipan niya ang takot na baka lokohin ko siya at ipagpalit sa iba. Doon na ako nag-decide na kausapin at kumbinsihin siya na magpatingin sa isang espesyalista. Nung una ay ayaw niya pero kalaunan ay sumang-ayon na rin siya. At doon namin nalaman na may pinagdadaanan pala siya noon na postpartum depression, papadudot. Nakuha niya yon mula sa pagkamatay ng anak namin. At nang malaman ko yon ay mas lalo kong ginawang triple ang pagmamahal at pag-aalaga sa asawa ko. Pinaramdam ko na kahit wala pa mang kaming anak noon ay ayos lang basta kasama namin ang isa't isa. At dahil sa ginawa ko ay unti-unti na rin bumalik ang maayos naming pagsasama ng asawa ko. Ilang taon na rin mula nang mangyari ito sa buhay namin, ngayon ay masaya pa rin kami ni Wena kasama ang dalawa naming anak. Hindi ko na siya pinabalik pa sa pagtatrabaho at nag-focus na lamang sa pag-aalaga ng mga bata. Si Wena at ang mga anak namin ang palagi kong dahilan para magsumikap at magtrabaho. Papadudot, salamat po sa pagbibigay oras na mabasa itong sulat ko na ito. Dito ko na rin po tatapusin. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Enrico.
Maraming salamat Enrico sa pagbabahagi mo ng kwento ninyo ni Wena. Hindi talaga madali para sa isang ina ang mawalan ng anak. Pati na ang pagdaan sa tinatawag nating postpartum depression. Mahirap para sa kanila na malampasan yon pero nagawa ni Wena na makabangon muli dahil na rin sa presensya mo sa buhay niya. Nakakatuwa kasi hindi mo siya binitawan Enrico kahit maraming oras noon na nasasaktan ka niya. Mas iniintindi at minamahal mo pa rin siya kaya iyon ang nakikita kong dahilan kaya kayo patuloy na ginagabayan at pinagpapala ng puong may kapal. Mga kapuso, sa isang relasyon, kailanman ay hindi naging tama ang manakit tayo ng pisikal sa isang tao. Ano pa man ang maging kasalanan niya. Lahat naman ay pwedeng madaan sa mabuting usapan. Kung hindi man maayos ang relasyon, at least hindi yun tuluyang masisira ng isang pagtatalong may pagsasakitan. Kaya tandaan na importante sa relasyon ang pagmamahal at respeto sa bawat isa. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa dito sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever! Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.